Yan, hello mga kapiling. Kumusta po ulit kayo? Andito na naman tayo. Nangungulit sa inyo. Dito tayo ngayon sa aming bakuran. Ipapakita ko sa inyo guys ang tinatawag nilang serpentina. Yan, ito yung halamang gamot na makikita dito lamang sa ating mga bakuran, lalo na ngayon, pag-ulan. Tignan nyo guys, karami nila ngayon. Yan, ganyan po ang hitsura niya guys. Ano po siya, damo lang siya dito sa ating bakuran. Anytime, pwede po siyang mamatay, tapos tutubo po ulit. Effective po ito guys na gamot sa kahit anong klase ng sakit na ating nararamdaman. Search lang po natin sa net kung ano yung mga nagagamot niya guys. Serpentina. Sa mga nagtatanong, ganyan po ang hitsura. Kasi kung minsan nako-confuse yung iba, hindi nila alam kung ano ang itsura ng serpentina. Ganyan po guys. Oh. Yan. Kumuha tayo ng 3 leaves guys kasi iinumin ko ngayong umaga after kong kumain ng breakfast. Marami po tayo niyan guys. Sa mga nangangailangan, gustong kumuha ng ganito na malapit lamang, dito lang po yan sa aming bakuran guys. Message lang po kayo, kung malapit lang po kayo, pwede ko po kayong bigyan. Yan. Tara na guys, meron na tayong 3 leaves. Hugasan muna natin para maging malinis. Saka natin ilagay sa baso. Yan. Tapos, lagyan natin siya ng mainit na tubig. Ibabad natin siya guys ng kahit mga ilang minuto lamang. Tapos, pwede na siyang inumin.